So what's up mga the best? Ngayong araw na ito ay may pupuntahan tayo kasi ibistahin natin yung sangyupan dun sa mga dad sa Kikilunan. Kaya mga the best, dyan lang kayo. Let's watch this. So what's up mga the best? Papunta na tayo dun sa pupuntahan natin, pero magsisimba muna kami. Mga the best, dyan lang kayo. So what's up mga ka-the-best, dito po tayo ngayon kasi misa muna tayo, di ba? Yeah. Saan tayo punta? To the moon. Road trip, brum. Kung saan po tayo pumupunta mga ka-the-best para malibang yung ating sarili. So ngayon guys, magbawas muna tayo ng kasalanan. Tara na. So yun po, habang nagdadasal po yung kasama ko, kung ano yung pinagdadasal niya sa ngayon. So Tia, anong masasabi mo? Kasi sa may pupuntahan tayo mamaya. I'm excited. Oh, excited daw siya. So mga the best, dyan lang tayo, balik tayo mamaya. So mga ka-the-best, dito na po tayo sa Kikilunan mga dan para din tong Kuyaki Korean restaurant dito mga ka-the-best. Dyan lang tayo, watch this. So what's up mga ka-the-best, dito na po tayo sa ating pumuntahan sa Kuyaki Korean Restaurant and Barbecue. At unang pasok mo pa lang mga ka-the-best ay grabe, sobrang ganda na nila, parang nasa Korea ka na. Makikita nyo naman po, sobrang ganda na kanilang sobrang linis at may kimono ata yan, kimono. Tapos lamig kasi may aircon. Yan po mga ka-the-best. Sin po, may pa rin po sila, chandelier tawag dyan. Yan. Wow. Sulit na sulit po talaga. May tugtugan din po sila dyan. Kaya nung pumunta po kami talaga dyan, sobrang the best. Kaya kung ako sa inyo, tara na, punta na tayo dyan sa Kuyaki Korean Restaurant and Barbecue. Dyan lang po sa Kikilunan yan, mga aldan. Sana all. So mga ka-the-best, habang hinihintay natin yung natin, order natin ng mga ka-the-best, dyan lang kayo manood kayo mamaya. Pakita natin lahat ng order. Sana all. So anong tawag dyan? May papansit sila. Yan. So, matitikman ko na rin po yung kimchi. Oh my God! Wow!
As yun po mga katabes, mag-umpisa na po kaming dalawa ni Thea. Kaya sabi ko, Miss, may pa-soft drinks ba dyan? Baka naman. Yeah. Yun, inintay namin yung soft drinks namin habang napag-aantay. Yun, ito yun, parang talk mo lang na first time kasi matikman. Yan, yung sarap ng kimchi na yun. Grabe, the best. Mga katabes, dyan lang kayo. Yun, maraming salamat po ate sa pakook nyo ate. At the best talaga kayo. Yeah, boy. Kung ang hirap ng chopstick. Ayaw mo ito? Tama na. So yun po, ma'am, maraming salamat po kasi very supportive po kayo at maraming salamat din po kasi nag-enjoy po kami dun sa kinain po namin at the best food din po talaga yung lahat ng kakainin dito mga katabes. Mga katabes, dito lang po sa mga nagigilunan tong nila, Korean restaurant po nila at the best po. Sa vlog po, makikita nyo po lahat ng information po dito mga katabes. Oh, yes! Thank you po! So yun po, maraming salamat po ulit kay Ma'am Jasmine at sa Koi's Kim Korean Restaurant at sobrang nag-enjoy po kami sa mga nakakain po namin. Yan, makikita nyo po lahat po ng yan, mas sobrang sasarap po mga kadabes at yan lang po yun sa mga daan gigilunan po at pa-share na lang po at yan po sa taas yung link ng kanilang page at para ma-message nyo sila kung sakaling magpapa-reserve kayo ng lamesa. Maraming salamat po.